freelancers right now na nagre-receive ng mga different currency worldwide or from international clients. Start po muna tayo sa may PayPal. PayPal ang karaniwang ginagamit ng mga freelancers or ng mga clients to send the payment to freelancers. Bakit? Ang sabi sa akin ng client ko before, kaya mas gusto nilang gamitan ng PayPal kasi ito ang available for getting or for sending worldwide as well as for e-commerce businesses na nakaset up sa kanila. Kaya mas madali sa kanila mag-transfer ng funds using PayPal. As you can see, meron ng available balance na 120.22 pesos. Kahapon yan is naka-USD at since naka-auto conversion ako, which is daily nagko-convert yung USD ko to PHP balance. Pwede nyo po siyang iset via PayPal application or sa web browser. Gamit ko yung PayPal web browser aside PayPal application. Bakit? Kasi hindi ko makikita or hindi mo makikita ang conversion rate kapag PayPal app ang gamit mo at hindi ka makakapag-convert ng any currency na meron ka sa may PayPal kapag gamit mo ang PayPal app. Kahapon, I'm trying to convert my US dollar, which is, ang rate pa lang kahapon is 58.5 and now it is down to 57.0855 pesos. At makikita po dito na nag-convert siya or automatic convert siya yesterday. I-check lang po natin. Ito, kahapon nag-automatic convert siya from US dollar to Philippine peso. Ang US dollar available ko kahapon is 184.21 and ang conversion rate niya is 10,519.29. Ngayon, punta naman po tayo sa may Wise Transfer. Sa Wise Transfer, meron silang different na ways of earnings as well, especially sa may inviting friends. Hindi katulad ng PayPal at saka mas mataas ang conversion rate. So, I highly recommended Wise Transfer for getting funds or salary from your client, especially kapag freelancer ka na direct sa client. Wise Transfer is very affordable or very suitable for us naman kasi napakataas na conversion rate nila. Last time, I received 800 USD, 803 USD, and I convert ito sa my Philippine peso, which is 47,156 and 52 pesos. Ang rate pa lang dyan is, I believe, 58. And now, let's check naman kung magkano na ang rate ng TransferWise. Punta lang tayo dito sa may USD account natin. Click mo yung convert. Tapos makikita mo ang conversion rate. Kung may dollar ka na available, makikita mo na ang conversion rate now is 58.8750 pesos na mas mataas kesa sa may PayPal. Ano naman ang kainaman ng PayPal sa TransferWise? Sa PayPal, pwede mo siyang i-transfer sa may GCash mo directly nang walang bayad. Samantalang dito naman sa may TransferWise, let's try to send Philippine peso to our bank. Kapag nag-send ka ng Philippine peso to our bank like this one, kunwari dito sa may Paymaya or sa GCash, kapag nag-send tayo ng Philippine peso, meron tayong binabayaran na transaction fee or withdrawal fee. Ito yung 43.92 pesos na babayaran natin para sa pag-withdraw ng funds natin.
Yung iba, dito sa may TransferWise, kinagamit nila is, nagda-direct sila ng USD, tapos sinesend na nila sa bank nila. Which is, hindi ko recommended. Bakit? Kasi, makikita mo yung fee, mas mataas siya, kaysa sa may, mas mataas ang fee na babayaran mo, kaysa sa may Philippine Peso. So, ang ginagawa ko, karaniwan, kapag nakakatanggap ako ng USD or ng dollar, sa may client ko, kino-convert ko na muna siya via Philippine Peso. Like this one, kino-convert ko muna siya ng Philippine Peso. Tapos, sinesend ko siya directly sa may bank ko. From Philippine Peso to bank account. Kasi, kapag nag-send ka ng USD to your bank, ang babayaran mo is $1.16 USD ang fee mo. Kaya, mas recommended ko na mag-convert muna kayo bago kayo mag-send ng funds nyo sa mga Philippine account nyo at hindi in USD. Ngayon, punta naman po tayo sa may Payoneer account. Mas maganda? Payoneer, PayPal, or TransferWise? I believe lahat naman tayo familiar sa may Payoneer account, especially sa may PayPal, and some are in TransferWise. Kasi very convenient naman ang Payoneer account. Like, ito is halos the same with PayPal na pwede mo i-direct cash in yung pera mo sa may account to GCash account. As you can see dito, meron ng transaction from onlinejobs.ph, which is I created an invoice for my client, tapos sinend nila directly to my Payoneer account via OLJ. Kaya etong 128 USD is there is no any other option to convert your money here inside the Payoneer. Kaya karamihan ang ginagamit is GCash cash in, which is it will be converted automatically kapag nag-cash in ka from PayPal to GCash. Aside from that, meron ka din makukuha mga earnings dito, like once you pair a friend, katulad sa may TransferWise. Kapag nag-refer ka ng friend dito sa may Payoneer, meron ka makukuhang 25 USD for free once you invite a friend, tapos makaka-receive sila ng payment. Doon pa lang po papasok yung 25 USD na makukuha mo sa sa Payoneer. Aside naman sa may refer a friend ng TransferWise, makakakuha ka, ang sabi dito is invite and earn 3,150 pesos. Earn 3,150 pesos for every 3 friends who transfer over 12,600 pesos. They'll get a fee-free transfer up to 31,500 pesos. Anong ibig sabihin nito? Dapat kapag nakapag-invite ka ng 3 friends at nag-transfer siya ng over 12,600 pesos, makaka-receive ka ng free fee for every transaction or withdrawal mo up to 31,500 nang wala kang binabayaran. Yan naman ang pinaka-best dito sa my TransferWise at saka sa Payoneer na wala ang PayPal. Sa PayPal, ang maganda lang sa kanila is pwede kang mag-purchase ng products directly sa shop or sa Shopify accounts, sa Shopify business or e-commerce businesses nang galing sa ibang bansa directly dito sa may PayPal account mo. Pero mas recommended kong gamitin ang TransferWise at ang Payoneer. Kasi most ng PayPal account users, especially sa mga newly created account, nag-freeze sila ng account or nag-hold sila ng account. Bakit? Kasi sabi nila, para daw sa may seller protection mo yun, kasi nakaka-receive ka ng funds from different clients or from other countries. Kaya nagkakaroon sila ng holding period, which is almost 21 days to 180 days.
No, first ko sa may PayPal, na-hold yung first salary ko. Tapos, kinontak ko lang yung PayPal. At kailangan mo lang i-verify yung account mo para ma-release yung funds. So, what I do is, I verified my account using my credit card details. Ayun po yung nasa may link of description right now, paano mag-verify ng PayPal account para ma-release yung funds mo agad or immediately nang hindi nag-aantay ng 21 days. Gagawa din po ako ng video tutorial kung paano gumawa ng PayPal account, paano mag-verify ng PayPal account, paano ma-release agad ang pera within 120 days or 21 days lang immediately. And gagawa din po ako ng video for limitation account ng mga PayPal users. Dahil nga sa mga nangyayari ngayon about sa may PayPal, especially sa mga hindi makatotohanang balita about sa PayPal. Pero sa experience ko, marami din kasing complaint sa may PayPal dahil karamihan ngayon since magde-December, halos lahat ng funds, especially sa mga freelancers or work from home, na-hold up yung mga account nila or na-freeze yung account nila or sometimes nalilimit or nasususpend yung account nila. Dito sa may TransferWise at saka sa may Payoneer, as you can see, meron lang ma-cancel transaction like dito kay Isabel. Siya is client ko from China. Na-cancel siya because Payoneer canceled it. Hindi ko alam kasi nagkaroon ng glitches dito sa may Payoneer last time sa week na ito. Kaya karamihan ng mga payment or mga salary ng mga freelancers is very delayed. According yan sa mga GC namin. Tapos, hindi katulad dito sa may TransferWise na walang delay. Pero nag-antay ako dito sa may salary ko na ito for almost 1 week. Hindi ko alam kung nagkaroon ng glitch or nakalimutang isend ng client ko. Kaya nag-antay ako ng almost 1 week. Kapag nag-send sila ng USD to USD account ng Payoneer mo or TransferWise mo, it will reflect immediately. Sometimes it will take 1 to 2 hours. Kaya be patiently waiting lang tayo sa pagre-receive ng salary natin, especially sa mga international client. Kapag meron pa po kayong like ipa-review or tanong about sa may PayPal, sa Payoneer, at saka sa TransferWise, feel free to message me to my email account. Nakalagay po siya sa my description below. Tapos, tuturuan ko po kayo kung paano mag-verify ng PayPal account, paano mag-verify ng Payoneer account, at paano mag-verify ng TransferWise account. Ito lang po yung parang pinaka side ko sa comparison ng PayPal, TransferWise at Payoneer. Again, hindi ko naman po kayo pinipilit or na piliin yung TransferWise as a payment method gateway nyo sa client nyo. Pero ito ang pinaka the best way talaga or payment gateway for receiving funds from international clients. That is according to all my experience for almost 4 years as a freelancer right now. At walang kahassle-hassle ang pag-send ng payment sa my TransferWise to your bank. It takes only 1 day. Sometimes it takes only 30 minutes tapos nasa may bank account mo na siya. Kaya okay lang naman sa akin using my TransferWise. Yes, it is almost the same with Payoneer na pwede mo siyang i-cash in agad sa may Gcash mo or sa may PayPal. Pero mas maganda talagang gamitin yung TransferWise aside from these two payment gateway na meron tayo. So, kapag meron pong katanungan, just email me and I will answer to all your questions. Thank you so much for watching this video and hope it helps you a lot, especially sa mga work from home at sa mga freelancers out there na nagre-receive ng funds from international clients.